Shani's going to buy a wallet. Okay, come with us. Our first option is this penguin one. It looks very cute. Cute sa siya. Name your price. Pila sa niya siya. Nindot lagi ni Doy. True guys. Why you don't have a price here? I think we need to go to the cashier and ask them. Yes. Let's go, Shai. Ate, gi-apil mo kung sa mawo. Uy, mawa mo mga anak kayo. Uy. If I could be by your side, I'll give you all Di ba tayo nagawa sa ito para ground dito? Hi guys, we're on our way to Gasano guys. After our long exam, After this abang major after our exam. major exam guys, Okay na siya pero. I'm with Shani, Hi. Erjan, and what can you say about the kanakuan about the exam? Okay na siya kung magtuon ka pero kung ako English. Our exam is. Yeah. It's good. You. It's good. It's good. Ako lang. Basta maray maingon, it's good daw. It's good. Okay, guys. Basta good siya. Good. Hakbad. Guys. What can you say about your score? No! Oh my God! Giwan niya ako ng mga luha. Kabalo mo guys. Mong giwan guys, kaya ako ng mga luha. Okay, nagsakit mi sa mong score. Maria nung single pa, nag-4 year kay ninyo na. Malane kay. Isa na yun, dila ulang pa nag-addict. Nag-addict na. Ay, naku. What can you say? Ang ganda ka po nagkukot anin niya. Satisfied ba ka sa mong math? Yes, nakuha ko sa math. Okay ra. No! Saka Sir Hamjir, I'm still wala. not satisfied gapon. Because Why? of Saira. Why? Saira ka rin. Why me? Saira. Ano? What do you feel about your score sa PE? I'm feeling bad. Why? I'm feeling bad. Why? Super duper bad. What's your score? Huwag nang i-reveal. Huwag nang i-reveal. Patay ito. Bago ko kasi. Kasi nagbiya sa tuwa. Kasi nagbiya sa tuwa. Sila, gibiyakan ko niya. The audacity. Kamiya ay. Ano ba tayo? Kaibigan ba tayo? O ano? Huwag kami sa inyo. Ang piste! Piste mo po. Huwag lang ko takay na itong floor. May nanoon pag ito. Hoy, dali, oy! Hoy, kauwi ni mo, Marian na pagdali, Marian! Nasa vlog sa isa, lalo ka, matatagang. Why? Hi guys! Nawag ko siya lang. It's currently raining here in Manila. Manila. You double cross my mind. Basta nakay ko. Ikaw nakay ko. Ikaw sa video. But your bra is kanang i-printed. Ano sa kanang name card? Kaya na. Uy, nakita mo. Uy, basta. Oo, mabasa bitaw. Nakita yung parata na yung parata. Nipis. Oh my God, tagal tayo. Yo, yun na, wow! Wow!